siyang simbahan diri sa lungsod sa Plaridel. Dari nakakalakas, so sorry lang ta. Okay, nakalaya naman ta. Mingaw kayo dari mga kalakas. Lamay kayo suruyan. Nira ba na? Dami kayo. Bago pa na maning kuan ba? Boulevard taas yun eh. Ah, di ara kutob. Sa channel mo ya. Oo, lami. Nara mga kalakas, ang lami kayo sa bawan. Oo. Lami kayo sa bawan. Wapo masa diri suruyan no. Bisan og itom ang balas. Nindota kayo dari mga kalakas. Nindot kayo dari suruyan po do. Karon ba ko kalaag dari mga kalakas. Try ko handheld.
kalaag dire mga kalakas. Buong isulay ko dire og ani. Kaya naman ko may bago nga nahuman nga ni Boulevard ba. Ano? Sumpayunon pa. Kahoy sa talisay. This is talisay tree. Bako. Bako, lamay kalaton. Busog sa diha. Libot-libot lang ko ning lungsod sa Plaridel mga kalakas. Kay di pa na ako kabisado ang lugar. Bago may namayo dire. Plaza sa Plaridel sa mes Ganda sa tao dito.